February 25, 2025, sa kalendaryo 1986, February 25, 1986, pinalayas ang kanyang ama. So ngayon, papalayasin din siya. Bakit? Dahil gusto nilang magnakaw para walang magharang sa kanilang mga pagnanakaw. Yun ang katotohanan dito. Binura ang Anti-Corruption Commission dahil magnakaw sila, magnakaw. The powers and authority of the government is with Marcos, no? Yun ang pinag-uusapan namin ni Yusek Benranque. Wala po yan kay Sara Duterte. Bagamat si Sara Duterte ay Vice President, the authority and the powers of the government ay exclusively belongs to the President. Yes. Kaya ang may pananagutan dapat kung may laganap na korupsyon, may laganap na pagbabalik ng droga at kriminalidad, nanunumbalik muli ang mga kawatan at mga mandarambong sa gobyerno, nanunumbalik muli ang maraming problema at sakit ng lipunan, ang unang sisingilin mo dapat ay ang Presidente. So bakit ang kanilang panawagan, si Sara Duterte ang ipa-impeach? Diyan pa lang baluktot na ang pananaw na yan. Halimbawa lang, binabanggit namin ni Yusek Benranque at ng grupo ng Marcos alis dyan. Sino ba ang namuno na magkaroon ng sindikato sa budget for 2025? Sino ba ang nagkaroon ng hokus-pokus kung bakit ang budget na ito ay naging iskandaluso at puno at batbat ng kriminal na mga violations, kung kaya umabot sa Supreme Court at ngayon natatakot siya na baka ipatigil at i-reverse ng Supreme Court at padeklarang unconstitutional? Si Sara Duterte bang nagpirma ng budget na hokus-pokus o si Marcos? Diyan pa lang makikita mo na ang kabuluktutan ng panawagan ng Chapsoy Group na yan, na si Sara ang ipa-impeach, samantalang ang naghalo-halo at naggumawa ng kalo-kalo at ng mga pansit kalukuhan sa budget ay si Marcos. Pangalawa, sino ba ang nagpumilit na kunin ng illegal ang 60 billion pesos na pondo sa PhilHealth? At ang inutusan si Ralph Recto at sinabi niya na kulang pa nga dapat 89 billion. Mabuti nag-intervene ng Supreme Court. Si Sara Duterte ba ang nagpakuha ng 60 billion sa PhilHealth? Di ba si Marcos? Pangatlo, sino ngayon ang may pananagutan bakit hindi makita ang 500 billion na Maharlika Diskarte Fund? Ang tawag niya Maharlika Investment Fund. Sa totoo lang, Maharlika Diskarte Fund yan. 500 billion pondo ng mamamayan. Si Sara Duterte ba ang may pakana? Hindi. Si Martin Romualdez at si Marcos. At ngayon, hindi nila may paliwanag saan napunta ang 500 billion na pondo ng mamamayan. Dinamay pa pati ang Land Bank at pati ang Development Bank of the Philippines. Pangatlo, sino ba ang may pakana na palusutin ang mga tinatawag na flood control projects na naaanod ng baha at napupunta sa bulsa ng mga kontratistang mga bulok na mga congressman? Lahat halos, sabi ni Senator Ping Lacson, 80% ng kontratista mga congressman. At naaanod ang 1.3 trillion for 2 years, GAA 2023 at GAA 2024. Saan napunta ito? Si Sara Duterte ba ang nagpalusot nito? Hindi rin may paliwanag ni Martin Tambaluslos at ni Marcos bakit mayroong mahigit mga 400 billion na ginasto sa ayuda here, ayuda there, na alam natin ang ayuda program ay political bribery at political corruption para bumili ng piki na loyalty ng tao in preparation for vote buying. So, bakit hindi ito iniimbestigahan? Bakit si Sara ang ipinapa-impeach? Ito pang malala. Sino ba ang inaakusahan ng taong bayan at ng maraming iskandalo nalulong sa paggamit ng bawal na gamot? Si Sara Duterte ba? So, hindi natin maintindihan bakit pinipilit ng grupong Chapsoy. Bakit ko pala tinatawag na Chapsoy? Kasi halo-halo. Una, nandyan ang mga kaliwete na dating pinanggalingan ko, mga urban operatives ng CPP, NPA, NDF nandun yata sa Liwasan. Hindi ko alam kung pupunta dito mamaya para makikipagkaisa. So, komunistang terorista nandyan, CPP, NPA, NDF. Nandyan din po ang mga hilaw at mga hambog na nagkukunwaring sila lang aktivista, ang grupo ni Ontiveros. Yan, mga sinipa yan ng CPP, NPA, NDF, mga rejectionist group. Nandyan din po ang itinakwil ng taong bayan na bulok na politiko, yung Dilawan at Pinklawan.
nandyan din po ang Magdalo na wala nang dumalo kasi sila na lang. Kaya ang pangalan ngayon na hindi na Magdalo, walang dumalo na. Okay. Kaya Chapsoy, iba-iba ang kulay ng kanilang ideolohiya, iba-iba ang kasaysayan ng politika, pero iisa ang nagtutuhog sa kanila. Ano yon? Ang kanilang obsesyon na paralisahin, lumpuhin at mawala ang political influence ng mga Duterte sa political landscape ng ating bansa. Sapagkat ang Duterte political brand of leadership ay napakadelikado para sa Chapsoy Group na manumbalik. Sapagkat hindi sila pwedeng mamayagpag, hindi sila pwedeng mag-influence, at ang lalo na, dudurugin talaga sila ng mga Duterte kind of leadership kapag nanumbalik ito mga communist terrorist na urban operatives, ang mga bulok na politikong Dilawan at Pinklawan, at itong wala nang dumalo na grupo ng Magdalo daw. Okay, klaro tayo. So yan ang dahilan kung bakit Chapsoy Group sila. Yan din ang gusto kong ipaliwanag ni Yusek Benranque. Bakit mahalaga that the people should be educated well on the political situation pertaining to saan dapat ang pananagutan at paniningil nakasentro. Definitely not kay Sara Duterte. I will give you former Undersecretary Benranque, ang ating Tatay Ben, na walang kapaguran sa pagpapaliwanag Marcos alis dyan. sa Marcos alis dyan na programa nila. Ito po ang nangyayari ngayon, ang ginawa ni BBM at ni Martin, ni Lisa at yung mga magnanakaw na politiko ay isang pagpakikita na desperado na. Desperado na si BBM, natatakot na si BBM na malapit na siyang mapaalis ng taong bayan. Kaya nga ginawa niya ito dahil ulitin ko, desperado na siya. Anong sabi niya tungkol doon sa GAA 2025 na nasa Supreme Court na ngayon? Di ba? Yung nag-file daw sila ang destabilizers. Pero bakit siya natakot? At ang sagot niya sa kanyang contingency plan, i-shut down niya ang government. That is a sign of desperation na talagang wala na siyang magawa ngayon. Ha? Wala na siyang magawa. Kaya dito ngayon, nagpuntahan. Alam ko kung anong ginawa nila, bakit nandito yung mga, hindi nga nila daw alam. Diba? Bakit sila nandito? Basta pinapunta sila ng mga pura-paroko nila. Pura-paroko nila. So ngayon, sa simula kasi, nung ang mga organizer nangingimbita sa mga grupo, no? Kasi ang kanilang unang purpose, pag-usapan ang mga nangyayari ngayon sa gobyerno ni BBM na accountability, kailangan i-account ang presidente, kailangan panagot sila, di ba? Parang nanglinlang sila eh. Nanglinlang sila. Kasi yun ang umpisa nilang panawagan na mag-meeting tayo dahil papanagutin natin ang administrasyon ito. Pero anong nangyari ngayon? Nakikita namin, nabubulgar si Kairik. Yung tunay na purpose, i-impeach na. Gago kayo, BBM. Gago din kayong mga nag-organize dito. I-impeach ninyo ang isang vice presidente na walang executive function kasi vice president lang. Standby lang siya. Bakit niyo siya ang i-impeach? Siya bang pumirma ng mga dokumento? Ha? Nandyan ba sa kanya ang pera? Nandun sa executive, sa pamumuno ni Bangag Bongbong Marcos. Nandun sa kongreso na siyang gumagawa ng pera. Eh wala kay Inday, wala kay BP Sara. Bakit siya ang inyong ipi-impeach? Eh mga gago kayo. Sumusunod lang kayo sa dikta dahil nababayaran kayo. Di ba? O speaking of back-to-back rally ninyo, o dito sa EDSA, alam mo, sino ang pinalaya sa EDSA? Tanungin ko kayo, sino ang pinalaya sa EDSA sa 1986? Marcos. Tatay niya. Tatay niya, si Marcos. Okay. Sino ang nagpalayas? Di ba itong mga Pinklawan, Dilawan, mga komunista? Yes. So ngayon, pinagtanggol nila, ang pinalayas nila, sinuka na ninyo, kinain ba nyo? Gago! Tama. Sila naman Bubo kayo! Talaga naman sila nagpatak. Kayo nagpalayas sa mga Marcos, tapos ngayon, kakainin nyo uli. Anong klase kayo ng mga organizer, mga, kumbaga, makabayan daw kayo? Dahil pinalayas din si Marcos Sr. noong araw. Dahil you hated the sense of Marcos, but when
Kayo ang namumuno. You like the sense of Marcos? Oh? Nagnakaw din kayo. Galit kayo sa pagnanakaw ni Marcos. Sa ama ni Marcos. Ngayon, after Marcos gone, kayo din ang nagnakaw. Ngayon, Marcos na naman. Pumalig kayo sa mga Marcos para magnakaw na uli kayo. Gago kayo. Walang katapusan. Talagang babagsak ang bansa kung ganyan kayo. Bakit hindi natin gawin yung tama? Magkaisa tayo para sa tamang gagawin. Huwag yung kayo ang mga destabilizer. Destabilizer ang mga Marcos dahil magnanakaw. Yung Ilkatin will nila. Gusto nilang kunin. Ha? Binura pa nila yung Anti-Corruption Commission. Executive Order number 1. First day of Marcos. Binura niya yung Anti-Corruption Commission. Bakit? Dahil gusto nilang magnakaw para walang magharang sa kanilang mga pagnanakaw. Yun ang katotohanan dito. Binura ang Anti-Corruption Commission dahil magnakaw sila, magnakaw. Pangalawa, yung agenda nila na bawiin yung Ilkatin Well doon sa Amerika. Kaya pumayag na pupunta dito ang mga armas nuklear. Dahil dyan sa rason na yan, na ang Amerika na may hawak sa Ilkatin Well nila, gusto nilang kunin, nakipagsabuatan kay President Biden, yun, pumunta ang nuklear, dumaki ang itka. Ngayon, nag-iba na din siya ng tono. Kasi, ang solusyon daw niya sa West Philippines, ipapauwi na yung nuclear missile. Yun na, magalit na din ang Amerika sa kanya. So, mag-antay siya. February 25, 2025, sa kalendaryo, 1986, February 25, 1986, pinalayas ang kanyang ama. So ngayon, papalayasin din siya dahil ibalik siya ng Amerikano sa Hawaii o may contempt siya doon sa korte. Kulong siya doon. Mag-antay ka. Yan ang mangyari sa buhay mo. Dapat lang kasi wala ka na sa matitinong pag-iisip. Diba? Shutdown government. Kwento ba yan sa isang matinong presidente? Gago, baliw. Kasi adik ka. So ngayon, dapat ikaw ang i-impeach. Dapat ang mga tao ngayon dito, yung kanilang utak i-impeach ang presidente. Dapat. Hindi ang vice-presidente. Yun ang katotohanan. So, nada. Wala. Yusek Ben, para makabuelo si Yusek Ben, ililinaw natin ang issue nila sa pagpapa-impeach kay Sara Duterte, kinurakot daw niya ang confidential fund. Ito muna ang facts. Okay. Sige, dito daw, dito. Okay. Ito yung facts na gusto nating ilinaw namin ni Yusek Ben. Walang findings ang Commission on Audit or COA na may corruption si Sara Duterte. At there are more than 400 na mga agencies of government na may confidential fund. So kung sincero sila sa kanilang sinasabi na gusto nilang i-check ang confidential fund para hindi maabuso at makurap, bakit si Sara Duterte lang? Diba? Malinaw. Si Marcos Jr. sa 2023, 2024 hanggang 2025, ang confidential fund mahigit 10 billion pesos. Billion. Bakit hindi nila ito chine-check? At ano na po ang status ng confidential fund sa iba pang agencies of government na umaabot na higit 400, bakit hindi nila chine-check? So kalokohan. Ang confidential fund, natural na may alias. Kaya may Mary Grace Piatos. Dapat nga may Jack Angel Chippy pa. Kasi ang alias ay cover para sa mga intelligence and confidential projects. Natural, hindi yan makikita na pangalan sa Philippine Statistics Authority. Kaso itong ang Kongreso, ang Tuadco, Bopols, hahanapin daw nila ang mga pangalan sa tinatawag ng Philippine Statistics Authority. Si Ka Eric mismo naging confidential agent ng gobyerno. At hindi ko ginagamit ang real name ko. Pag pumirma ako ng confidential projects at confidential and intelligence projects. So illegal yun, hindi? Hindi! Kasi
may totoong mga tao yan. So bakit ngayon ang ating pagdidiskitahan dahil lamang sa sinasabi nilang confidential fund, ipapa-impeach si Sara Duterte? Hindi naman siya ang may malaking kasalanan at nangungurakot sa pondo ng bayan, kung hindi ang Marcos Jr. government at ang kanyang kasabwat na sila Martin Romualdez. So dyan palang foul na. Number 2 na punto, walang findings, uulitin ko, ang Commission on Audit that Sara Duterte committed corruption. Ang lahat ng agencies of government nakakatanggap ng tinatawag na Audit Observation Report or Audit Observation Memorandum. So kung may AOM or AOR, ang ibig sabihin yan, magpaliwanag ka. Pero hindi automatic na ikaw ay nangurakot o guilty sa corruption. Eh sana ang 1.3 trillion na pondo para sa flood control project na hindi Yun ang i-audit. yan ang ino-audit dapat. Yun. O sana punta ang travel expenses nila noong 2023 na pinakulong kami, 2.3 billion. Yan ang Sino i-audit. gumamit niyan? Diba? Sabi ni Ka Eric, 1.8 billion ang travel fund ni Martin Romualdez. Yun pala, 2.3 billion noong 2023. At hinabol nila na bago matapos ang taon ay pinamudmod nila para maglakwat siya. Yan ang dapat i-audit. So bakit si Sara Duterte ang ipapa-impeach? At malinaw pa sa sikat ng araw na ang kanilang impeach BP Sara ay paglilihis sa totoong isyo laban kay BBM at mga kasabwat. Pagtatakip. Sila pagtatakip. Yun ang totoong isyo. Kaya malinaw po na kami pumunta dito para magkaroon Paliwanag. ng pagpapaliwanag sa inyo. Oh. Kasi ang inyong viewers, ang inyong mga supporters, Oh, libo-libo na ang mga yan nakikinig. ang makikinig. Kaya rin, Ang inyong makikita. pag-post ng video nyo, Kaya Eric, ano masasabi niyo dun sa Ay. ano, sa naudlot na election? Itong darating na Mayo, di ba may election Oh, pa? ito pa. sa Naudlot. 2025. Hindi ba sayang yung pera para sige. Oh, Yung para printing sa- ng balot? Ito pa. Oo, yung- Kaya nga, Yung kaya 6 nga. million, yung 6 Wala, million. wala. Kaya nga. Hindi ba Wala maliwanag kaming na tiwala pandaraya sa yun? darating na eleksyon ito. pagkipaliwanag mo yung siguro. Bakit? Ito na ang hukus-pokos nangyari na. Ha? Nagprinta sila ng baluta. Authentic, genuine, at 6 million. readable sa ACM, Electronic 6 million Counting ballots. Machine. Iwan ko lang kung 6 million o Baka mas malaki. mas malaki pa yan. 6 million lang ang report. Pero alam ko, kasi bakit alam ko? Ako po ay nagiging executive officer ng Foundation for Clean Elections. Tumulong po ako noong araw, noong may dinadaya sa dagdag bawas. Kami po ang nag-research kung Naging paano watchdog ginagawa. kayo. Oo, kaya nga alam ko ang mga kalukuhan dyan sa Kumilig. Ngayon, umaandar na naman, magiging walang saysay ang eleksyon ngayon. Dahil anong gawin? Ibibintayan ng mga taga-Kumilig with kasabwat si Marcos, si BBM, si Lisa, si Martin, o lahat na dyan kasabwat. Bakit? Dahil gustong ipapanalo ni BBM ang kanyang 12 na mga senatorial candidates. 12-0. Pati mga congressman nila. Pati mga congressman nila. At yan sila magbabayad din. Kasi pagdating sa sa counting, ang i-distribute, yun ang kasi pipilapan na nila yun. Nagdagan ko kayo sigben. Oo. Halimbawa, ang inaamin ng COMELEC na nang lumabas ang unang desisyon ng Korte Suprema Oo. na may mga kulang na kandidato na Oo. dapat ihabol, Oo. pinatigil nila ang Pinatigil. early printing. Oo. Ilan ang balota na Oo, inamin ng drama lang COMELEC? yun. 6 million ballots. Oo. Ang 6 million ballots nagkakalaga ng 22 pesos per Oo. ballot. That's 132 million pesos. Oo. No, 132 million pesos na balota. Yun lang ang inamin nila. May punto si Yusek Ben. Paano kung Sobra 10 pa. million ballots? Sobra pa yun. At ito ay pakihawak po Oliver. Tapusin ko lang. Wala pa. Tapusin ko lang yung sinasabi ko kanina. Paano kung ang 6 million ballots na ito, dahil machine readable, pag sinabing machine readable, pwede mong Pwede. ipasok sa Ika-count yun. ika-count kasi senador. Ang resulta. Ang resulta, party list, Party list. pati pababa, pati sa Davao Congressman. election, pwede. Kasi kasama pati yung Davao eh. Basta lahat Pati mayor. na naka-entry doon na gusto ng Kumilig, Oo. manalo. Ngayon itong problema. Kung susunugin nila in public ang 6 million ballots, parang nagsunog ka ng 132 million Million pesos. pesos.
Ngayon, kung i-shred mo o ipapalamon mo sa Magkapira machine, pa sila. oo. Ngayon, ito ang problema. Nasaan ito ngayon? Oh, saan Itong ngayon? 6 million earlier printed Oh, na machine na mga balota. Saan? Na machine readable. oh. So, may punto po si Yusek Ben Rangti dyan. Gagamitin na lang. Kaya nga, Yusek Ben, ito naman. kaya nga nakita ninyo yung mga survey bayaran nila. Tumataas ang rating ng mga kandidato ni PBM. Bakit? Mind conditioning dan para itugma doon sa manalo nila sa daya. May possibility. Yun. Kaya nga hindi tayo maniniwala na tuwid ang eleksyon na ito. Tuwad. Tuwad. Isang tuwad. Focus, dagdag, bawas para ma-elect, kumilected ang tawag ko noon. I-elect ng kumilik yung mga kandidato ni BBM upang panindigan pa rin nila ang mga kasamaang ginagawa sa administrasyon ito kung hahantong sila sa 2028. Doon, itutuloy nila ang pag-uusig sa mga Duterte. Lahat ng mga kamalian ngayon, ipahid nila sa mga Duterte. Pag may isyo malaki laban sa kanila, EJK Duterte, Impes BP Sara. Mga Pilipino, nabodol na tayo nung pinili natin at binoto ang bangag na presidente na yan. Ngayon, huwag na kayong magpabudol, huwag na tayong magkos. Paalisin natin dyan, ngayon na! Marcos alis dyan! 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 Ikaw ang salot sa bayan! Ikaw ang problema sa bayan! Umalis ka na! Dahil yan ang tadhana ng mga Marcos na magnanakaw, sinungaling, diktador. Yun ang mga Marcos. Huwag na ninyong piliin. Huwag na ninyong pilitin na magpabango pa kayo dahil hindi na yan ma-rewrite ang history. Marcos, alis dyan! Down na! Bakit tayo naririto bago magsimula ang rally nila sa kabila? Sapagkat mahalaga po na may palaganap sa buong daigdig at sa buong bansa na ang may pananagutan sa paglala at paglupa ng korupsyon, pangdarampong at pagnanakaw sa kabanang bayan, at ang may pananagutan sa panunumbalik ng korupsyon, Bongbong Marcos. droga at kriminalidad ay si Bongbong Marcos. Hindi si Sara Duterte. Ang may pananagutan kung bakit naging sindikato at fokus ang budget 2025 at pwedeng hindi na ito gamitin at ideklara ng Supreme Court na unconstitutional, ang may pananagutan si Marcos. Marcos! Bakit hindi siya pinapanawagan na lumaya sa poder at patalsikin sa kanyang pagiging Pangulo na Siya. inutil at malangsaysay ang gobyernong kanyang pinamumunuan? Sino ba ang kumuha ng PhilHealth 60 billion pesos? Hindi ba sila nila Marcos at sila Rob Recto? At pinigilan ng Korte Suprema na magkaroon ng temporary restraining order at injunction, kaya hindi nila nakuha ang 26 or 29 billion na naiwan sa PhilHealth. Hindi ba yan ay pananagutan ng Pangulo ng Bansa? Bakit si Sara Duterte ang ipinapa-impeach at hindi si Marcos? Yan ang tanong ng mamamayan. Kung totoo na gusto natin pagbabago at matino na pamumuno sa pamahalaan, una sa lahat, tukuyin at tumbukin natin sino ang may pananagutan sa paglubha at paglala ng korupsyon. Si Bongbong Marcos! Si Bongbong Marcos. Sino ang may pananagutan sa pagkakaroon ng malaganap na kultura? Wala. Wala! Yun yung narinig ko sa mga kids natin. Sige nga, tingnan natin. Parinig ng masigabong palakpakan at sigawan sa mga nasa kaliwa! Tingnan natin sa bandang kanan! Paano ba yan? Isa pa, tingnan natin. Tuturuan ko kayo kung paano pumalakpak sa TV. Kapag nasa TV po tayo, ang palakpak natin ay nasa itaas ng ulo. Tapos kailangan tayo ay nakatayo, may energy. Kasi pag natapatan kayo ng camera, marami po tayong camera. Saan ang mga camera namin? 1, 2,
3. At may mga cellphone pa. Meron pang drone kanina lumilipad. Nasaan na yung drone? Ayan. Kapag nakapagod kayo ng camera niyan, kailangan energetic. Pang-artista, ayan na, tumatayo na mga nakapula. Taga-saan mo kayo? Payatas! Mga nagseseksihan ng mga taga-payatas? Woohoo! Dito nakatayo na sila. Ready na mga naka-white, naka-green. Okay, tingnan natin ngayon ang palakpakan ko. Saan? Hindi po sa ulo, mahirap yung kawawa ang utak natin pag sa ulo. Sa itaas po ng ulo. Sa itaas ng ulo natin may kasamang sigawan. Okay? One another. Ang dalawa po sa Pilipino, love one another. Ay kayo na ang magiging representante ko para makilala nila ang leadership ng Indiranana. Hindi na nakita naman, nakapagod ko lahat ng pangyarihan, bumalik pa po dito kasi may hindi pa na ako na-mention ng mga dalawang magigiting na abogado na kailangan nating suportahan. Suportahan natin si Congressman Dante Marcoleta. Isang matapang na abogado, magaling na abogado at kapatid natin na Iglesia ni Cristo. Suportahan si Congressman. Suportahan din natin si Atty. Vic Rodriguez. Ipatulong natin sa Senado. Ang request po ni Pastor, vote straight tayo, PDP laban. At kailangan natin silang ilunglok sa Senado ngayong eleksyon. Maraming salamat po! Isa pang nakapibiging sigaw! Grabe ang mensahe ni Pastor Apollo C. Kibuloy. Bagaman pumasok siya sa mundo ng politika, pero hindi siya politiko. Isang leader! Yan ang kailangan natin sa bansang ito, hindi yung mga mangga! Mga manggagamit! At hindi yung BBM! Budol-budol man! nagkaroon din ng rally doon sa Norte. Actually, nung pinatikan ko konti, in-stop ko. Alam mo, ang kanilang
nagdi-deliver ng speech, puro po hatred. Dito ang pag